What's up mga kapangga? Kamusta po kayong lahat dito sa Pangasinan? At nandito po tayo sa Suzuki 3S Shop dito po sa Mangaldan, Pangasinan. Yes guys, nandito po tayo ngayon sa bayan ng Mangaldan kung saan may bagong bukas na Suzuki 3S Shop. At talagang sinadya po natin tong store na to para po makita itong pinakabagong maxi scooter, ang Suzuki Burgman Street 125. Yes guys, available po rito ngayon sa Suzuki Mangaldan ang Burgman Street 125cc na talaga namang pinakasikat po ngayon na scooter po na binebenta ngayon ng Suzuki. Yes guys, at kung kayo po ay malapit sa lugar na to sa Mangaldan, Pangasinan, dito nyo po makikita itong bagong color variant po ng Suzuki Burgman Street, itong pearl white. Yes guys, ang ganda, ang lupit at ang astig po ng forma ng ating pearl white na to na Suzuki Burgman Street 125cc. At alam naman po nating lahat na very limited po lang ang stocks ng unit na to or ng model na to, kasi nga marami po talagang bumibili ngayon kasi very affordable po ang presyo niya. Ang cash price po niya ay 76,900 pesos. At kung gusto niyo pong kumuha niyan for installment, pwede po kayong mag down payment ng 8,800 pesos lamang. Dito po yan sa Suzuki Mangaldan under Guanzon Company. So mga idols, kung bibili po kayo ng installment, tingnan nyo lang po sa ating description box sa ating video kung ano po ang mga presyo nito. Lalagay po natin dyan yung SRP or cash price, installment, down payment, and then yung mga year na gusto nyo pong tingnan. 3 years, 2 years, 1 year. Yan po guys, ang ating Suzuki Burgman Street 125cc na talaga naman pong inabangan at marami po ang gustong bumili niyan. At sa akin pong balita, may mga dealers po kasi na hindi po nagbibigay ng cash price. Gusto po lang nila kunin ito via installment. Pero dito po sa Guanzon, you can check out the branch. Talaga pong meron po silang cash. Wala po kayong magiging problema. Kung meron po kayong ready cash ngayon, 76,900 pesos. Pumunta po kayo ngayon dito sa Suzuki Mangaldan at bilhin na po ninyo itong pearl white na ito. Again guys, meron pa po siyang ibang mga color variants. Merong matte gray at black. Yun po yung kanyang mga other colors. At makikita nyo kung gaano po kaganda o kung ano po yung mas paborito nyong kulay, yun po yung bilhin ninyo. So guys, let's say and check po ang mga specs at features ng motor na to. Ito po ay merong engine type na 4-stroke, single cylinder, single overhead cam at 2 valve. Yan po guys ang kanyang engine type. Again, ang kanyang pong maximum power ay merong 6.4 kW at 7,000 RPM at meron po siyang maximum torque na 10.2 Newton meters at 5,000 RPM. Again po, ang displacement po ng makina nito ay 124cc. Siyempre, magiging 125 na yan. And of course, fuel injected na po ang makina nito. Yan po guys. Cooling system, ito po ay naka-air cool. Air cool po ang kanyang cooling system. Starting po niya, naka-electric or kick. Dalawa po yung choices niyan. Ito po yung the best po sa scooter na to. Pwede siyang electric lang, push button nyo lang, at pwede rin pong i-kickstart in case hindi po gumana yung inyong electric button. And of course, this is transmission type is CVT. Yan po guys. So yan ang ating specs sa ating ano na to, sa ating motor na to, na talaga namang kaya po siya binibili kasi ang dami na po niyang features na talaga pong swak na swak para sa atin. Yan po yung kanyang middle floor, flat floor po yan. Mas marami po tayo may lalagay ng mga gamit. And you can see po yung additional hook sa gilid niya. And meron po siyang dalawang compartment dyan. Yung isang compartment sa kaliwa, nandyan naman po yung USB charging port para naman po sa ating mga cellphone. Yes guys, meron na po siyang charging port para sa ating cellphone. And one of the best thing na nakita rin natin dito, under 125cc segment, siya po ay naka full digital instrument panel. So guys, itong Suzuki Burgman 125, full pack na po ang features nito. Wala na po kayong ihilingin. Front disc brake niyan ay talagang stopping power niyan, disc brake na. And of course, yung likod niya naka drum brake lamang. But
ang kagandahan dito, ang mga iba pang specs na makikita nyo sa ibang 125cc, wala sa kanila, nandito lang sa Burgman. USB charging port, full digital panel, of course, yung kanyang luggage compartment, nakita nyo kanina, napakalaki din. And handling po ng motor na to, grabe po. Talagang napaka easy to handle. Yung pong kanyang gulong, yung kanyang pong harap na gulong, ay meron po yan na may sukat po siya na 90 by 90 by 12. At yung kanaman pong likod ay 90 by 100 by 10. Pareho po silang tubeless na guys. And yung kanila pong front light saka tail light ay pareho pong full LED. So yan po guys, napaka bright ng color niyan, lalo na sa gabi. So yan po yung mga advantage po ng Maxi scooter na to, na talagang very affordable po sa presyong 76,900. Halos kumpleto na po yung kanyang specs na talagang hinahanap natin para sa ganyan pong mga scooter 125cc segment. So para sa akin guys, panalong-panalo na po yung mga features niya at saka specs niya. Yan po yung likurang bahagi niya. Ang sukat po ng tire niyan ay by 10 inches. At yung kanya namang kanyang rear suspension, naka-unit swing yan. Of course, ang kanyang brake sa likuran ay naka-drum brake. So yan po guys yung pinakalikurang bahagi po ng Suzuki Burgman 125cc. So guys, kung ano po pong hinihintay natin, pumunta na po tayo rito sa Suzuki Mangaldan, Pangasinan, at magpa-reserve na po tayo ng unit kasi po talagang nagkakaubusan. At pwede po kayong bumili dito ng cash. Wala po kayong magiging problema kasi po, alam nyo naman po sa ibang mga dealers, hindi po sila nagbibigay ng cash niyan. Kasi nga, super limited po kasi yung mga stocks niya. So mahirap pong para sa iba, parang wala silang tubo kung cash nyo ibebenta. Pero dito po sa Guanzon, Suzuki Mangaldan, pwede po kayong bumili ng cash. So yan po ang kanyang itsura guys. Napakaganda, napakastig ng itsura niya. Yung kanyang muffler, very sporty yung dating, no? Ang lupit. Pag pinandar nyo po yan, hindi siya ganun kaingay. Sakto lang po yung tunog niyan. At yan po yan, yung kanyang cap na yan, nasa tingin ko yan, aluminum po. Kasi hindi siya plastic. So yan po guys yung Suzuki Burgman 125 na talaga namang pinagkakaguluhan ngayon. At inaabangan din ng maraming tao. Kasi nga very affordable, murang-mura lang. And maporma na rin. So wala ka na masasabi pa. And guys, kung gusto nyo rin pong bumili ng Suzuki Burgman Street, actually ang Guanzon po, marami po siyang branch ng mga Suzuki. Meron din sa Maynila yan, meron din po sa Dagupan City, and other parts of Luzon. So meron din po silang mga multi-branch. Pag sinabing multi-branch po, yun po yung mga sari-sari po yung mga brand dyan. Nandyan ang Kawasaki, Honda, Yamaha at Suzuki. So you can drop there sa kanilang mga brands na yan at you can make a reservation para po sa unit na to na Suzuki Burgman Street. So guys, salamat po sa inyong pagpanood. Please like and share the video at wag mo po yung kalimutan mag-subscribe. Salamat guys!